Hello guys! Hi guys! Pupunta kami sa palaisdaan. Check! Gagala, fishing, and maghahanting. Ayan po. So, hindi na po kaya ng motor. Lalakad tayo. Kaya ng power. Oh, mag-head kayo mga lakasyaro. Yan ang sinap ko. Lakad-lakad. Yan. Sawa ng Diyos, naligaw po kami. Kasi no trespassing. Saan kaya kami pupunta? May nadaanan po kami dong parang resort, yung Casa, ano po ba yun? Casa something, parang yun po yung ano yun. Pero taga saan po kayo, sir? Santa Cruz din. Okay. Kasama ka ni Paring Erwin. Kasabay po kayo ni Paring Erwin. Hindi po. Nakita ko lang na tubig eh. Okay. Tataas natin sa rin yung yung cage baka maka-black mask tayo. Wow! Hindi namin makikita eh. Ilabay ng iyang sandas, tanggalin mo yan. Ilabay lang, grabe lang. Hindi marunong Tanggalin mo yung sandas yan. makikita kung saan mo. Baka red. Ten mo rin. May laman po. Ito po si Paring Erwin, yung may-ari ng fish cage. Hello.
Kain na! Galing na dyan.